want to show the world, the universe rather, that I am beautiful with a heart. Problema mo bang today's video, may isi-share ako sa inyo na isang produkto na tsak na makakatulong ito sa inyo. Kaya, tutok lang mga ka-trubs. Itong produkto na ito ay 3 years ko nang ginagamit at sobrang nakatulong ito sa akin para maiwasan ang body odor at sobrang pagpapawis ng aking kilikili. Milko Underarm and Foot. Nabibili ito sa Save More, sa Lazada, sa Shopee meron din. At binili ko din ito sa Mercury. Ayan, Mercury, 50 pesos lang. Ang gusto ko dito kay Milko, hindi siya maamoy. And talagang napakaganda ng ilagay sa kilikili. Gayon din sa ating paa. So, ganyan lang. Parang powder lang talaga siya na nilalagay natin sa face natin. And ilalagay na din natin ito sa ating kilikili. Take note tayo, hindi pang face to, pang underarm at saka sa foot lang. Milko Deodorant Roll-On. Ito ay mabibili din sa Lazada, sa Shopee, at pinili ko na rin dun sa Mercury. 72 pesos naman siya. Ito ay napakaganda rin siya. Hindi siya sticky and wala siyang kaamoy-amoy. Guys, napaka-effective ng produktong ito. Kaya nire-recommend ko to sa inyo para gamitin ninyo. At para na rin makatulong din sa inyo. My heart is overflowing with gratitude, mga ka-trubs, for watching my video. If you like this video, just like, subscribe, and click the notification bell button para lagi kang updated sa lahat ng videos ko. Thank you!